sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Hindi po ito nagkataon lang. May dahilan po kung bakit nyo napapakinggan ito. Alam po kasi namin na nahihirapan ka na sa iyong buhay nang dahil sa iyong karamdaman. Ramdam po namin yon. Marami ka ng gamot na iniinom ngunit di pa rin naiibsan ang pasakit na iyong nararamdaman. Pakiramdam mo tuloy, para ka nang nauupos na kandilang unti-unting nauubos at natatakot na tuluyan ng mawala ng liwanag. Nawawalan ka na ng pag-asa. Bumili na kayo ng rice coffee para gumaling yung mga sakit nyo at maganda, masarap matulog. Yung pong mga nakikinig po sa rice coffee, bumili na po kayo ng rice coffee. Para gumaling yung mga sakit nyo Katulad ko at rin po, maganda, masarap gumaling po ako sa rice coffee. Yung pagdumi mo, regular ba? Yung kaya mayroon ng bumili. Ay, salamat naman. Baka ito na po ang inyong hinihintay. Kagaya nila na minsan din nawala ng pag-asa ngunit naibsan ang hirap ng nararamdaman sa pag-inom ng Rice Coffee Mix 14 in 1 plus 1 araw-araw. At sa pakikinig ng masayang programang hatid ng Rice Coffee Mix, ang tagumpay sa kalusugan, kasama ang makulit at kuwelang si Kuya Jigs. Samahan mo na kami at simulan mo na ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix 14 in 1 plus 1. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay, sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang si Poco, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ko po pwede sa yung mga papo. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Parin Largo, buong dia po. Dito po ako ngayon sa Minalabak, Barangay Malitpong. At I came from Davao City Province. Ayun. So ngayon, nakailang karton na pala kayo ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 bago nyo po naramdaman yung epekto, benepisyo sa katawan na lagi nating sinasabi? Sir, hindi po ako umabot ng ilang box, lang po. Within 2 days lang po, ang reflex po ng talaga po, talagang 100% po talaga kung may 200 lang, ang rice coffee, malaki po ang pakinabang sa amin. Unang-una po sa tiyuin ko. Oh, bakit? Yun Ano po sa talaga, tiyuin mo? Ano opo. sa tiyuin mo? Anong nangyari? Ayan sir, malaka, makita mo sir, kahit i-video ko pa, makita mo sir, rice coffee, yan, mahina siya lumakad. Kaya ng wheelchair, pero ngayon sir, sa rice coffee na yan, nakakalakad siya sir. Painumin ko lang siya sir, pati lang sa isang araw, 3 bisis, tig-iisa. Pero yan, pag lumakas na siya, pinapainom ko na siya sa isang araw, tuwing bago matulog siya, talagang tulog na tulog siya, bago matulog sa rice coffee na yan. Grabe, ang resistensya niya, makatulog siya ng maaga. Tapos, ayan,
minsan sir, wala na kasi siya sa isip niya. Ang rice coffee lang po talaga ang nagtulong sa kanya po nang magpapalakas sa tuhod niya at saka sa ubo niya. Minsan na po ang ubo niya sir, wala na, hindi na lagi. Ayun. O inisip, promotion lang yan ni Kuya Jigs na Baby Armalada. Mga binabayaran niya ng mga tumatawag. Ano mo sabi mo sa mga intrigang binabayaran daw kayo? Ay, hindi sir, hindi ako naniniwala din. Ako mismo po, 50 years old na po. 50 years old na po ako sa laging pakinig ko. Hindi po sabing binabayaran. Andito ako ngayon sir. Sa totoo lang, patunayan ko po. Dahil sino po nagsabi dyan, talagang 100% po talaga ako mismo nagpapatunay. Hindi po ako binabayaran. At ngayon lang po ako natawag sa inyo sir. Ayo. Natatawa din Hindi natin po ako nagsisinungaling sir kasi 50 years old na ako. Naku, naramdaman ko rin sa katawan ko pag uminom ako ng rice coffee po. Naku, Para pumunta ka. ako pa sa iyo si Lolo sir pag nakainom ng rice coffee. Oh. Naku, ang tibay nga niya mag-street maglakad. O sige, sa mga nakikinig sa atin ma'am, ano pang may papaabot mong mensahe ma'am? Go Ay, ahead kung po. nakikinig man kayo ngayon na sa palagarin niyo na binabayaran ako, kahit singkong duling, hindi ko po nga nakita yan kung sino yung ano sa rice coffee. Nakikinig lang po ako, isa po akong tagapakinig ng Masaganang Buhay. Ayun. Una, Masaganang Buhay po, nakikinig po ako lagi. Hindi po ako binabayaran. Kung nakikinig man po kayo ngayon, huwag po kayong mamaniwala na binayaran kung sinong binabayaran. Ako po mismo nakapagpatunay na ang rice coffee, Masaganang Buhay, maganda po ang rice coffee na effective sa kung anong karamdaman mo. Sa totoo po yan. Item from Davao City Province. O Davao Province. O sige, may maraming nakikinig sa atin sa Davao. Ano pong salita doon po. sa Davao ma'am? Kayo po ba'y nakapagsalita ng Davao? Maayong gabi sa mga Bisaya diha sa Davao. Uy, kung naminaw man mo karon diha sa rice coffee, sa Masaganang Buhay man, tinuod ni kaayo kay mo inom na mo ani, ayaw na mo pag-inom kung ibang gamot-gamot diha. Mo inom na mo og rice coffee kay effective na sa lawas ninyo. Maayo mo musunog lang mo sa iyang kuan, sa iyang payo. Masunod lang mo kay maayo gid mo sa iyong sakit nga inyong naramdaman. Ayaw mo iba o inom og lain-lain na gamot. Ang Masaganang Buhay rice coffee ang makakatulong sa inyo. Tandaan niyo yan. Yung mga sanay sa doktor. Oh. Yung mga sanay sa doktor, subukan niyo ang rice coffee. Isang taon lang, hindi pa niyo maubos ang isang taon. Burot na ang iyong sakit, maramdaman na ninyo. Ayun. Ma'am, Salamat sa taga-Davao diyan. Nang maminaw mo diyan, ako ang kung naminaw mo diyan, si Nining Nalguni. Kumusta mo na diyan? Mga Duterte pamilig. ang galing, magkakasando tayo ma'am. Paminaw mo, rice coffee na mo din na, Masaganang Buhay. Ma'am, dahil ma'am Paminaw mo. Oh, sige. Sir, maraming salamat. Maraming salamat. Diyos mabalos. Dagang salamat sa mga Bisaya at sa mga Bicolandias. I love you. I love you din ma'am. Sige ma'am. Sige, maraming salamat ma'am. I love you. Bye-bye. Maraming salamat. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Opo, masaganang buhay ma'am. Taga saan po kayo? Salvacion, Bato, Camarines. Kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rice Herbal Coffee, ma'am? O ano naman po ang magandang naramdaman mo sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee, ma'am, from Salvacion? Go ahead po, ma'am. Ganda po siya kasi galit na po yung pangalan ng batok ko. Saka po yung anak ko. Ah, ilang taon na po yung anak niyo po, ma'am? Pagkataon po. 4 years old. Bakit naman po siya pinasubok gumamit uminom ng ating Rice Herbal Coffee yung 4 years old na bata? Po, pag duminom ako, O anong nakita mong epekto resulta sa inyo pong anak na 4 years old? mabapo siya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Isang pagpapatunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ako po si Mila Rosa Bania po, sa Barangay Lubiano, Pilar, Sorsogon. Yung mama ko po ang gumamit ng rice coffee mix. Okay, ilang taon na po siya? 67 po. 67. So ano ang mga sakit at karamdaman niya sa kanyang katawan habang nainom mo ng ating Rice Coffee Mix na ito po, ma'am? Ano po siya, stroke, yung hindi na makadilot ang mata niya. Paano po nakatulong ng ating Rice Coffee Mix, Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Maayos na po siya sa ngayon, nakadilot ng mata niya. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy.
ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Isang review po, Pulilio Quezon. O ano po ang magandang naitulong at nagka-interest ka na uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Kasi po meron po kumisibot-sibot sa malapit po sa bato ko. Tapos po kaya po akong diabetes. Na uminom po ako ng Rice Coffee Mix nyo, nawala po yung mga nararamdaman ko sa katawan. Ngayon po, nakaka-4 na box na po kami. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Susan Alcantara, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Ano po ang mga health problems at nagka-interest kayo na tuminom ng ating Rice Coffee Mix? Kasi po, hindi ko po parang sumasakit, parang po palaging busog, tapos yung leg ko po parang sumisikip, tapos yung likod ko po sumasakit. Ilang araw mo naramdaman na nagkakaroon ng improvement nang ikay umiinom na ng ating Rice Coffee Mix? Dalawang araw po, umpisa nung pagbili ko sa'yo. Ilang box ma'am ang binili po ninyo? 10. Uy, 10! Ang galing naman ha! Anong mga improvement? Wala na po akong nararamdaman, bira na po akong atakihin. Ay, anong atake yun ma'am? Nabihira ng... Parang nanghihina po yung katawan ko. Nang nakainom ka ng ating Rice Coffee Mix, yung panghihina mo, ano na ang resulta? Nawala na po. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Po. Si DC, taga saan ka DC? Nararayan sa Lambigig po. Kayo po ba yung nakagamit na kainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Yun na po. Ano naman ang nangyari sa buhay mo pag inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am Daisy? 2 taon na po kami man kasama ng asawa ko po. Hindi po pa nagbuntis ng 2 taon. Tapos po, nung nag-try po kami kayan kasi pinapakinggan namin po ikaw dito gabi-gabi at umaga. Opo. Tapos nakaanin na po yata kaming karton. Ngayon pong March, hindi na po ako dinaktaran. 2 buwan na po yung chan ko. Ngayon, anong nangyari pag inom mo ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Nabuntis po ako. Ha? Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. 3 natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Nasaan po kayo ngayon, ma'am? Dito sa Tauro ng Labang. Ano nga pangalan niyo po, ma'am? Rosita Dansalan. Bakit po kayo uminom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Narinig ko nga sa radyo na maganda sa kalusugan. Bumili rin ako, ayun, na-try ko na. Ganda naman, Anong mga sakit at karamdaman nagpapahirap sa iyong katawan noon? silang nakakatulog. Ilang oras lang ang haba ng inyong pong tulog nung wala pa kayong iniinom na Rice Coffee Mix? 3 oras lang yan. Ano nang nangyari nang nakainom na po kayo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, ma'am? Ay medyo nakakabalis-balis tulog ko at yung okay naman na po. So ibig sabihin talagang tunay at totoo yung mga naririnig mong kwento na nakagamit sila ng ating
ating rice coffee mix, ma'am. Tama po ba? Oo naman. Isang pagpapatunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Ano po magandang naramdaman niyo po sa pag-inom ng ating rice coffee mix, Sir Dondon from Sorsogon? Maganda po siya sa katawan, like doon po sa sa mga 3-in-1 na nabibili. Bakit? Ano pang problema niyo po sa inyo pong katawan at uminom po kayo ng ating rice coffee mix herbal coffee? Pananakit ng katawan, tapos meron pa akong vertigo. Nung nakainom po ako niyan, medyo okay na po ako. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Isang pagpapatunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Si Jimboy Lontok, Camarines Norte. Nakagamit na kabili ka na po ba ng rice coffee mix? Nakagamit na po. Nung tumapo pa rin na wala po sakit ng tiyan po, hindi na ako nagkakapit. Bukod sa sakit ng tiyan, ano pang naramdaman mong pagbabago? Nakagamit na kayo ng rice coffee mix na to. Para po sumita ang katawan ko dati, parang nagano pakiramdam. Anong may papayo mo sa ating mga nakikinig? Payo ko po ay hanap ng sir ng yung po para po maramdaman nila na maganda ang katawan ng rice coffee. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Si President Lodi para sa Rice Coffee. Sa panahon ngayon na maraming problema ang bayan, meron dapat kayong panangga din. Ito, mag-inom ka ng rice coffee. Ilang beses ko sinabi sa'yo, itong rice coffee, 14-in-1 plus 1, ito ang magligtas sa'yo sa high blood. Ito na ang kapeng i-recommenda ko sa inyo. Bilang Pangulo ninyo, hindi pa ako nag-endorse ng ganyan. Walang bayad dito. Rice coffee any time of the day for a healthy family. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Sabi po, dumalasa, tagagawa. Sumasakit po yung katawan ko kasi lagi pong busy sa 3 kong anak, nag-aasikaso, naglalaba, nagluluto. Lahat po ginagawa ko. Maganda po yung rice coffee talaga. Masigla lagi yung buhay ko tapos naging normal yung regla ko. Nakakapi na tayo, magiging healthy pa tayo. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kayo po, hindi niyo po sa malinaw sa libanan. Ako po na nagtatasa rin po ang ang lugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir Jay, Saglit lang, merong tumatawag. Pagbigyan natin ng ating caller. Hello, masaganang buhay. Hello? Hello? Hello, Yeah, masaganang buhay. Taga saan po kayo? taga Marinduque po. Sa Marinduque. Kayo po ba'y bago pa lang na nakikinig o matagal na't nakasubok na nitong ating rice coffee from Marinduque? Matagal na rin po. Matagal na. Alin? Yung nakasubok na, nakainom ng matagal? Or matagal nang nakikinig? Alin sa dalawa? Nakasubok na pong nakainom. Ay, salamat naman. Buti naman at kayo po'y nagdesisyon. Sige, ano pong pangalan nyo po? Berhel Berhel ano? Briones. Berhel Briones. Ayun, Berhel Briones from Marinduque. Saan ka dyan sa Marinduque? Sa San Jose. San Jose. Sige, anong magandang nairamdaman mong epekto benepisyo
resulta ng sumubok gumamit uminom po kayo ng ating Rice Herbal Coffee from Marinduque. Virgel Briones. Palagi pong malusog ang katawan ko. Tapos, Hindi na po ako pinapawis ng maaga pag nagtatrabaho. ayun. Bakit? Anong dati mong karamdaman at sumubok kayo ng ating Rice Herbal Coffee? Ano dati mong sakit or mga problema sa katawan? Nahihirapan po akong huminga. Maigit na agapan mo yan. Kasi indikasyon yan na kapag nahihirapang huminga, baka madali ka ng wasiwas ng lubid ni COVID. O anong nangyari na pag inom ng Rice Herbal Coffee, nahihirapan kang huminga? Maganda na po yung pakiramdam ko. Nakakahinga ka na ng maluwag? Oo. O ano pa? Yun na lang po. Yun man lang. O sige, nakailang karton ka na ng Rice Coffee? Dalawa pa lang po. Dalawa pa lang. Sa talagang epektibo yung inirekomenda natin sa inyo na Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 dyan sa Marinduque. Ha? Opo. O sige. O anong ipapaabot mo sa mga nakikinig sa atin from Marinduque, sir? Go ahead po. Kaya rin po, uminom na rin ng Rice Herbal Coffee Mix. Bakit? Kasi nakakatagal po ng sakit. Ayun. O, buti naman nakikinig ka sa ating programa, sir. Ano po? Virgel Briones. Sir Virgel, maraming salamat na po sa pagtawag. Ano po? Ha? Sige, salamat. Masaganang buhay. Congratulations! Talaga naman pong umati ka bo. Abay, simpleng paghihirap din ang kanilang nararamdamang hirap sa paghinga. Pero, abay, mabuti ang kanyang desisyon na piliin inumin ang Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 na nabibili na po yan. Diyan po sa mga grocery stores, sa mga pharmacy, sa mga convenience store, sa mga butika. Piliin niyo po yung napakarami na pong mga nagsasabi, nagpapatunay sa inirekomenda nating produktong. Hello, masaganang buhay. Hello. Yeah, masaganang boy. Sino po ito? Si Jeffrey Ranyola po. Jeffrey Ranyola. Taga saan po kay Sir Jeffrey Ranyola? Kararayan po. Sa Kararayan, Naga City. O, Sir Jeffrey, kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rice Herbal Coffee from Kararayan, Naga City? Sa Salonggigi po ako. Sa Salonggigi. O, sige, kayo po ba'y nakainom na nitong ating Rice Herbal Coffee? Opo. O, ano naman ang epekto? Benepisyo resulta sa pag-inom ng Rice Herbal Coffee from Salonggigi. Ay, maurag Kuya Jigs. Maurag? Ha? Nakakawarang pagal pag nagkainom ng rice coffee. Tapos ano pa? Nakakawara pati ng stress agong. Ayun. So magaya-gaya sa imong turog. Magaya. Ayun. O, sige, Sir Jeffrey. Maraming salamat sa pagtawag. Abay, ebidensya lang po yan. Pruweba na marami tayong mga katropa na matagumpay na nakakaranas ng kabutihan sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Masaganang buhay, Kuya Jigs. Meron na po ba kayong produkto dito po sa Sorsogon? Abay, sa Sorsogon, meron na po tayo dyan sa Sorsogon. Sa mga butika, sa mga farmasya, sa mga drugstore. Masaganang buhay, Kuya Jigs. Taga Buria, San Pascual po ako. Gusto ko pong uminom ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Abay, walang problema po yan. Saglit lang. Saglit lang, pagbigyan natin ng mga nagtitext sa ating number sa 0930-556-3294. Masaganang buhay, Kuya Jigs. Tatanong ko lang po sana kung ano po ba ang healing reaction kapag uminom po ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 o sa produktong ini-endorse nyo po. Kasi nakadalawang box na po ako. Ano-ano po ba ang reaksyon sa katawan? Kuya Jigs, lagi po akong nakikinig. Kuya Jigs, una po, 4 days ko na pong nararamdaman kapag umiinom po ako ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 para pong may sinat po ako. Ayan, anyway,
saglit lang ha. Pagbigyan natin, sagutin natin yung mga pinapaabot ng mga katanungan ng ating mga katropa na nagdesisyon na sumubok gumamit uminom itong ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Isa-isayin po nating ipaliwanag kung ano ang reaction epekto kapag tinitira, binabanatan ang pag-inom araw-araw ng Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kasi kinakailangan na maipaintindi natin sa ating mga katropa para maging matagumpay ang kanilang mga nararamdaman. Eto, saglit lang ha. Basahin ko punto por punto. Kasi Kuya Jigs, una po, 4 days ko na pong nararamdaman na parang meron po akong sinat. Nang tingnan ko po sa thermometer, 6.5. Binantayan ko po ang temperature ko, Kuya Jigs. Pero nawala naman po yun. Bumaba na po yung sinat-sinat ko. Abay, kapag sinisinat ka, abay, magandang indikasyon po yan na nag-activate na ang inyo pong immune system. Kumbaga sa pagluluto, abay, lutong-luto na, nag-iinit na yung inyo pong immune system. Dahil nawala na, bumaba na. Abay, kumbaga, abay, indikasyon lang yan. Hindi po yan side effect, hindi po yan overdose. Kumbaga, umiinit. Ibig sabihin na pinapalakas na yung resistensya, positibo ang reaksyon na natanggap ng inyo pong immune system ang Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 sa iyong katawan. Kuya Jigs, ngayon po, nag-LBM naman po ako, parang buhos ng gripo. Kung lamabas po sa aking disposal waste system, kulay yellow, Kuya Jigs, at meron pa pong lumilinitaw. Ano po kaya yun, Kuya Jigs? Abay, ibig sabihin na yung lumabas po sa inyo. Ay, pasintabi po sa mga kumakain ha. Pasintabi, I'm sorry. Kinakailangan na maipaintindi po natin na maipaliwanag kung bakit daw nag-LBM siya. Abay, idinispat siya na po kasi yung na-accumulate na toxin or basura sa iyong digestive internal organs. Kumbaga, nilinis ng ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, dinischarge, dinispose. Huwag po kayong matakot. Kumbaga, merong inlet, merong outlet. Sa pamamagitan po kasi ng pag-iihi, abay, may mga kababayan nga po talaga tayo na nang uminom ng Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, abay, sunod-sunod na pag-iihi na mga sumunod na mga panahon. Pag-iihi nila parang may lumagapak, lumagatik sa kanilang inidoro. Ayun na, lumabas na ang anting-anting na bato ni Darna. Tama po yan. So ngayon, ibig sabihin abay, laxative effect. Kumbaga, yung mga cholesterol, yung mga uric acid, yung mga blood sugar, yung mga ibang mga chemical, toxic elements sa iyong katawan, abay, na-dispose na. Unti-unti na pong wini-withdraw, dini-discharge yung masamang elemento. Saglit lang, pagbigyan natin ng ating caller. Hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay po. Hello po. Masaganang buhay, ma'am. Taga saan po kayo? Taga San Luis po. Saan po yan na San Luis? Dito po sa Aurora. Ay, sa Aurora. Nay, ano pong pangalan niyo po from San Luis, Aurora? Diyan po naman sa Central Luzon? Shirley Anasan po. Ay, si Ma'am Shirley! Ma'am Shirley, kamusta po kayo dyan? Maraming salamat sa pagtawag, Ma'am Shirley Anasan. Ma'am Shirley, ilang taon na po kayo, Ma'am Shirley? Kuya Diggs. Po. Naririnig dyan sa radyo. Masaya mo magbigay ng paliwanag. Sarap na sarap kang nakinig. Ay, salamat naman. Nagugustuhan niyo po ba yung paliwanag ko, Ma'am Shirley? Opo, ang rami na po namin na sa rice coffee, kaya po masaya po kami. Salamat naman. Gusto ko, okay ka. Gusto ko, sumaya ka, maging happy ka, Ma'am Shirley. Ano po? Ma'am Shirley, meron po ba kayong babatiin? Ha? Kuya Dig, po, binabati ko po yung aking mga pamilya na masaya na binibilhan nila ako lagi ng rice coffee. Ay, very good. Nagkakaroon ka ng extra income dyan sa inyo pong probinsya, ma'am. Opo,
sila po lahat ng mga anak ko. Dinadala po kaya ang rami ko na po. Kaya Jigs, na California, sabi pa ng mga pakipasto ka ng radyo, nandiyan ka nakikinig sa iba. Ayun. O sige ma'am, hayaan niyo po. Gawa natin ng paraan, Ma'am Shirley. Ano po? Ha? Jigs, salamat po sa Rice Coffee Opo. At kalain ko po pag akong ganito kalakas. Talagang napakaayos po, bumaba ng cholesterol ko, sugar ko. Wala na po akong maintenance, nakakapag-drive na ako. Nakakapag-drive ka na. Anong dinadrive mo? Aeroplano? Po namin, Kuya Jigs, naka-imbak lang po. Ay ngayon po, nung umigi na po ako, nagagamit na naman po dahil yung single din sa anak kong dalaga. So ibig sabihin, ilang taon na po yung edad niyo po, Ma'am Shirley? 73 na po ako. 73? May 27 po birthday ko. May 27 birthday mo? Opo. Ay, congratulations! Kuya Jigs. Ayun, ma'am, babatiin po kayo natin dyan, ano po. So, ibig mo sabihin, sa edad mo na 73 years old, sa pag-inom mo ng Rice Herbal Coffee, nakadrive ka na ng sasakyang eroplano. Opo. Opo, mga anak ko, nakakapaglagas naman ako. Nakaka-meeting na po sa akin. DXW po ako ay Kuya Jigs. Ayun, abay nakakatuwa naman pala, nakakadrive na. Siguro sa susunod, pwede na kayo mag-drive ng helicopter, ma'am. Ano po? Ha? Ayun. Kaya po, masaya na ako ay. Masaya ako pag naririnig ko po ang boses ninyo sa radyo. Ganon din po ako, ma'am. Masaya kong marinig ko ang boses mo dahil kayo nagbibigay ng pag-asa. Imagine sa edad mong 73, ma'am, sana ma'am, abutin mo yung edad na 100 years, ma'am, para meron kang 100,000 pesos, ma'am. Ano po? Ha? Palipot po kami sa may radyo. Sige po. Salamat po, ma'am Shirley. Oh, ayan ha, si Ma'am Shirley from San Luis. Diyan po naman sa Central Luzon. Ma'am Shirley, maraming salamat. Congratulations. O kaya nga sabi nga natin, huwag po kayong mag-alala sa mga bagay na atin po namang inirerekomenda. Kumbaga sa pag-inom mo, kaya nga sabi nga natin, sa rice, babangon ka mula sa banig ng karamdaman. O ngayon po, ibalikan natin yung mga pinapaliwanag natin na kapag umiinom po kayo nitong ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, wag po kayong mag-alala. Meron tayong tinatawag na overhauling, cleansing, rehydration effect sa iyong katawan. Sa papanong paraan? Sa pamamagitan po ng pag-iihi. Abay talagang kapag umiinom po kayo ng ating Rice Herbal Coffee, drum. Hindi po yung lata-lata, drum na. Yung iihi po ninyo dahil inaalis na yung mga i-try nyo po. Hindi na po kilo-kilo, kundi talagang drum na. The more you drink, the more na i-dispose po ang inyo pong mga nararamdaman. Kumbaga, nang nag-LBM ka, ay ang LBM po yan, hindi po yan side effect. Wag po kayong mag-worry. Sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, tuloy-tuloy live si Baby Armalite. Hello, masaganang buhay. Opo, tama po ang number na nyo pong tinatawagan. Kuya Jigs, bakit ako nag-LBM nang uminom ako ng Rice Herbal Coffee? Abay, maganda nga yan. Kumbaga, isa po yan sa tinatawag natin na laxative effect. Dini-discharge na. Kasi, yung pag-i-discharge po ninyo, kumbaga sa paaralan, merong incoming, merong outgoing. Dahil kapag hindi na ilabas, o tingnan nyo po sa loob ng bahay, kapag walang comfort room, kapag walang CR, saan mo ilalagay yung basura? Kung sa tabi-tabi, abay, nanakawin lang yan ng mga aso, nanakawin lang yan ng mga pusa, ng mga daga, o anong mangyayari? Kaya nga meron tayong proper waste disposal system. Para naman yung mga nagamit na, hindi na kinakailangan sa loob ng ating
ating katawan, abay ma-dispose na po yan. Kuya Chicks, bakit ako na uminom ng Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 nananakit yung ibang parte ng aking katawan, lalong-lalo po yung tiyan ko na parang puputok, na parang bulkamayo na hindi ko malaman, hindi ko maintindihan. At isa pa riyan, nagkakaroon po ako ng discharge. Kuya Jigs, alam nyo po ba nang inaalis ko ang aking panty liner, ang sama ng amoy, Kuya Jigs. Tapos parang meron pong ay maganda nga yan, ano po? Dahil sabi nga natin na idinidispose na yung mga nararamdaman mo sa katawan. Congratulations! Tama po! Ang inyo pong nararamdaman. Kuya Jigs, pa-shout out naman po dito. Pa-short out, shout out sa mga taga Salong Gigi. Malakas pong kayo po'y aming pinapakinggan. Dito po sa Loglogan namin. Ay, gusto ko kaya makapunta dyan sa Salong Gigi. Masaganang buhay, Kuya Jigs. Di pa po ako nakatikim ng Rise Herbal Coffee na yan. Ayan, sabi nga natin, sa mga gusto gumagawa ng paraan, sa mga ayaw maraming mga pagdadahilan. Ayan, gusto ko okay ka, gusto ko happy ka, gusto ko masaganang buhay ang nais mong makamit sa araw-araw na pakiramdam. Sige ha, pwede kayo mag-text or tumawag. Ang ating number 0930-556-3294. Ay, dyan po sa inyo pong mga probinsya. Dyan po sa inyo pong mga probinsya, sa mga bayan-bayan. Meron na pong Rise Herbal Coffee. Ang spelling po naman ito ay R-I-S-E. Ayan, malaking selebrasyon kapag kayo po'y makakaubos at nakakaubos ng ating Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Isa sa benepisyo kapag iinom po kayo ng ating Rise Herbal Coffee, abay ang magandang kalayaan sa buhay mula sa banig ng karamdaman. Abay umasa ka kapag sumubok ka nitong ating Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Kaya nga tinatadtad ko na po kayo ng napakaraming mga pruweba para sa gayon maalis ang mga pagdududa, maalis ang mga pangamba kapag uminom po kayo ng ating Rise Herbal Coffee. Talagang live na live, magiging alert, and hindi lang alert, ay magiging po pa kayong masiglat, masigasig, magiging inspirado po kayo sa araw-araw na binibigay ng ating Puong May Kapal. Ang panibagong araw, panibagong pag-asa, panibagong buhay. Ayan, anyway, sa mga gusto po, abay, ito po ay ating na pong nakalatag na yan sa iba't ibang sangay ng mga grocery store, sa mga pharmacy, sa mga drug store. Kaya nga, ito ay papaliwanag po naman natin. Ano po? Kuya Jigs, bakit nang umiinom ako ng Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 para pong lagi akong tinatamad na gusto ko pong matulog? Abay, sa mga bagay na yan, huwag mong kontrahin ang katawan mo. Ibigay mo ang hinahanap ng iyong katawan. Alam nyo po ba, kapag umiinom po kayo ng ating Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, abay, inaayos na po ang sistema ng iyong katawan. Kumbaga, ang ating katawan ay parang cellphone. Parang cellphone yan. Kahit na load ka ng 1,000 pesos, kung
nadi-discharge ang battery. Hindi po yang gagana. So kapag tayo po ay nagre-recharge ng ating cellphone, ang tanong ko, yan po ba ay napo-full charge kapag ginagamit? Siyempre hindi. Diba? Kaya nga kinakailangan na kumpletong oras na pag-charge para sa gayon, anytime, anywhere. Kapag uminom ka ng ating Royce Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, abay, kumbaga, sabi nga natin, parang baby kang matulog. Kuya Jigs, masaganang buhay. Nakikinig po ang mga anak ko, si Wowie, si Baby Mark, si Rhea Bendia, at kay Sir Omar Warde. Bailon dyan sa Antipolo, Minalaba, Camarines Sur. Tayo na sa Antipolo. Abay, walang mapaglagyan ang aking siglat katuwaan kapag tayo po'y nakakabalita na mga kababayan po naman natin na matagumpay, na nakakalaya sa banig ng karamdaman. Tama po ang inyo pong pinili. Kaya nga sabi nga natin, kung pipili lang naman kayo ng produkto, abay, siguraduhin mo na yung maraming mga nagpapatotoo, maraming mga nagpapahayag, maraming nagpapaliwanag para panatag ang iyong nararamdaman. Walang mga pagdududa at mga agam-agam. Kuya Jigs, bakit po nang uminom ako ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Dighay ako ng dighay. Minsan na naman, otot po ako ng otot. Abay, sa pamamagitan po ng pagdidighay, sa pag-uutot, abay, inilalabas na yung masamang elemento sa iyong katawan. Kaya tingnan nyo po, kapag uminom po kayo ng ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, saglit lang ha. Meron tayong pahula ngayon. Mamimigay tayo nga pala ng load. 100 pesos load. Ano ang English ng otot? Ano ang English ng otot? Kasi sabi ng ating mga caller, mga user ng ating Rice Herbal Coffee, abay, otot daw na siya ng otot. Kung hindi naman dun sa baba, doon sa tinatawag na behind the scene, sa likuran, ano po, doon po naman sa exit, napasok yan sa entrance. Kung merong entrance, merong exit. Saan yung entrance? Sa bibig. Congratulations. O sige, ano ang English ng otot? Sige na, tawag mo na. Ay, katuwaan lang naman. Kasi kung ikay umiinom ng ating Rice Herbal Coffee, dalawang paraan lang naman yan. Sa pamamagitan ng pagdighay, pagbaburp, sa pag-UTO2. Saglit lang, pagbigyan natin ang ating caller may $100,000 na ating ibibigay. Saglit lang, katuwaan lang ha. Hello, masaganang buhay. Hello. Yeah, masaganang buhay. Taga saan po kayo? Taga Salonggigi po. Taga Salonggigi. Sa Kararayan or sa Salonggigi, Minalabak? Kararayan po. Sa Kararayan. O nakapunta na ako diyan sa may Kararayan. Diyan baga sa ayong may kuan na po. Ayong may mga anak diyan, may mga bata baga diyan. Anong nga tawag doon? Yung urban, tama ba? Doon sa may diyan sa may merong kuan diyan sa may ilog. Di ba may ilog diyan? Missionaries, tama ba? Ha? Sa may malayo po, malayo. Diyan sa may, malayo ba? O sige, ikaw ba nakainom na ng rice coffee? Ha? Yung sa English po ng fart. O ano ang English? Fart po, fart. Ano spell? Spell mo daw, spell mo.
Sigurado ka? Sigurado ka? Ha? Sige, sigurado ka ng iyong sagot. Ha? Paano mo nasabi? Paano mo nasabi? Totoo ba yan? Pinag-aralan mo? Pinag-aralan mo yung otot? Ha? Sa school po, sa school. Sa school. O nakakita ka na ba ng otot at pinag-aralan nyo ito? Nakita mo na ba kung ano ang klase ng otot? Anong kulay ng otot? Sabi niyo, pinag-aaralan niyo yung fart sa school. Nakita mo na ba yun? Ha? Nakita mo na ba yung fart? Hindi pa. Naamoy mo na ba yung fart? Opo. Sigurado ka? Ha? Opo. Sigurado ka na yung sagot. Ha? Lagi kang makinig ha. Lagi kang makinig ha. Sige, salamat. Ayan, yung taga Salonggigi, pinag-aralan nila sa school. Pinag-aralan nila sa school ang yung English. Saglit ang another caller. Hello, masaganang buhay. Sino po ito? Sino po ito? Si Mami din ang malitbog minalaba kamso. Sikat ka na. Sikat ka na. Pwede ka nang maging kandidato. Sige, Mami G. Sige. Nakita mo na ba yung otot? Nakita mo na. Kasi yung isa, pinag-aralan daw nila sa school yung otot. Ay, ako, Kuya Jex, hindi ko pinag-aralan. Pinag-aaralan pala, oo nga no. Sige. Hindi mo pinag-aralan, pero ano lang ginawa mo doon? Sige, ano ang English, Mami D, ng ating utot? Ng iyong utot? Flatulence. Sigurado ka? Sigurado na ako. Paano mo nasabi? Ay, ang baho kasi ng utot. Ang baho kasi ng utot. Pinag-aralan mo rin ba? Pinag-aralan ko ang baho ng ano ang hugis? Ano ang kulay ng utot? Tawag ka ulit ha. Puputol-putol lang iyong otot. Tawag ka ulit ha kasi puputol-putol lang iyong otot. Ayan na. Ay, daming text agad. 0930-5563294. Kuya Jigs, ang English ng otot ay... Ayun, ayan. Yung sa mga sagotan. Ayan, nagse-celebrate na. Nagse-celebrate na yung mga tao na umiinom ng ating saglit na pagbigyan natin. Hello, masaganang buhay. Yan. Masaganang buhay. Taga saan po kayo? Tara, si Pokot po. Tara, si Pokot. Ay, nakapunta na ako dyan sa Tara, si Pokot. Yung papunta doon sa Manila. Ano yun? Pwede po ba sa 14 years old ang race coffee? Ay, pwede. Okay, sa all right yung rice. Ikaw ba'y nakainom na ng Rice Herbal Coffee? Nag-uumpisa pa lang po kasi nabili pa lang ako kanina. Kanina. Ano ang lasa ng ating Rice Herbal Coffee kanina? Ha? Masarap. Nagustuhan mo? Kanina, galing ako sa palengke. Bili ako. Tapos, nakaramdam ng yung gutom pa ako, galing sa palengke, gutom ako. Tapos nagtimpla ako agad. Or yung ko, wala, parang nawala yung ng utot mo. Ko, parang kumukulo yung tiyan ko. Kumukulo yung sikmura mo. Tapos, anong nangyari? Nawala yung sikmura mo? Oo, nawala. Hala! Uy, ibalik mo ulit yung sikmura mo kasi sabi mo nawala. Delikado yung kapag nawala yung sikmura mo. Ibalik mo ulit ha. Ha? Hindi, yung gutom. Nawala yung gutom. Ha? Tapos ano pa?
masarap yung kape, tapos yung naramdaman ko, parang naalis yung gutom ko. Ibig mong sabihin na nakakawala ng gutom kapag tinitira mo uminom ng Rice Herbal Coffee, tama ba? Opo. Ano pang naramdaman mo? O sige, ikaw sagot sa aking programa. Sa 14 years old, Masarap siya. masarap. Ilang taon na po kayo, Nay? Ilang taon na kayo? Sa ulit ako kung anong naramdaman ko. O sige, tawag mo ulit sa akin yan, ha? Ilang taon na kayo, Nay? Ilang taon na? Edad mo, Nay? O, nawala. Ay, talaga naman pong mai-inlove ka sa epekto-benepisyo ng ating produkto. Kaya nga, sabi nga natin, o tingnan mo si Nanay, nakaisang sachet pa lang ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Abay, nawala na yung paghihilab daw ng kanyang tiyan. Ano yung ating Rice Herbal Coffee? 14-in-1 plus 1, mabibili po yan sa mga grocery store, sa mga convenience store, sa mga sari-sari store, sa mga pharmacy, sa mga pamilihang bayan dyan sa inyo pong probinsya. Hello, Otot. Ay, hello, Otot. Hello, masaganang buhay. Nawala ako kayo na si Mami Disco. Ito ang binalabak. Binalabak. O, sige. Bakit mo nasabi? Paano mo nasabi? Anong English ng Otot? Flatulence. Sigurado ka? Sigurado po ako, Kuya Jigs. Paano mo nasabi? Nag-research ka ba? Pinag-aralan mo ba yan sa school? Hindi po. Dahil po nakuha ko po yung answer ng flatulence dahil po sa rice coffee sa masaraganang buhay po kasi utot ng utot rin po ako dyan. Mga nakakailang beses ka umuotot, ano ang tunog? Ay, hindi siya tumutunog, Kuya Jigs. Mabaho lang. Hindi, wala siyang sound system. Ha? Wala po. Dahil po siguro sa rice coffee na yung iniinom ko. Natatawa ko sa iyo, ha? Natatawa ako sa iyo. Sige, ha? Ang sagot mo ay spell flatulence. Flatulence. F-L-E-T-U-L-E-N-C-E. Sigurado ka. Sigurado ka. Makinig ka lagi, ha? Ha? Sige, maraming salamat. Sige, maraming salamat. Bye-bye. Ayan, ha. Anyway, katawaan lang naman yan. Ha? Kapag lagi nyo pong sineseryoso, abay 50-50 ang buhay. Kuya Jigs, ang English po ng otot ay smelly flatulence. Simalo po ito ng Kalawag. Abay, smelly flatulence. Kuya Jigs, ang English po ng otot ay fart. Ayan, ha. Congratulations! Congratulations sa mga umuotot na. Abay, isang indikasyon po yan na talagang gumagana na po ang iyo pong digestive circulatory system sa iyong katawan. Ayan na, congratulations! Ay, napakabilis ang oras. Kaya nga mabibili ang ating Rice Herbal Coffee sa mga grocery store, sa mga pharmacy, sa mga butika, sa mga drugs or sa mga sari-sari store, sa mga grocery. Congratulations! Tama po ang inyo pong pinili. Hoy, katawang po natin sa technical side ang ating Kapitan, El Kapitan Jonathan Lopez. Ako pa naman si Baby Armalite. Talagang sunod-sunod, arangkada ang mga pag-uutot. Kapag umiinom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, narito ang tunog ng utot.
pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Masaganang buhay, ma'am, ang ating bati. Kayo po ba'y bagwang nakikinig o matagal na? Lagi po kami nakikinig, Kuya Jim, sa inyong istasyon. Taga saan po kayo, ma'am? Occidental Mindoro po. Ma'am, kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rice Herbal Products from Occidental Mindoro, ma'am? Tatlong back po. Ma'am, ano po ang magandang naitulong naramdaman mo sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 from Occidental Mindoro, ma'am? Go ahead po. Ay, marami po talaga. Kasi dati po, ako po ay mahirap po magdumi. Tapos, ang asawa po ay lagi po nalalakit ang katawan. Lagi po nanghihina. Ano nasubukan po namin at narinig po sa inyong istasyon, ay sinubukan po namin. Ako po, napakaganda po. Hirap po kayo sa pagbabawas. Gaano katagal ka bago ka mag-dispatcha, magbawas noon na wala ka pang tinitirang rice coffee? 3 days po, sir. Bago po ako makadumi. Ngayon po, araw-araw na po. Ay, salamat naman. Nakakailang konsumo na ubos mo ng rice herbal coffee buong maghapon, ma'am? Ay, kami po ay mag-asawa po ay, siyempre, dalawa po kami gumagamit. Isang box po ay ilang araw lang po namin yun. So, anong napansin mong improvement? Nakailang karton po kayo ng ating rice herbal coffee bago nyo napansin na may epekto tumatalab na sa iyong katawan, ma'am? Naka-tatlong box lang po kami. Kung ano na po namin, parang naramdaman na po namin na lagi na po malakas sa katawan namin. Tapos lagi po kami nasa bukid ay lagi po kami pinapawisan na. Tapos yung pagdudumi po ay araw-araw na po. Ayun. Kay Mister naman, anong nakitaan mong improvement, pagbabago? Malaki po. Kasi dati po siya, halos makatapos kami ng pagtatanim ng gulay ay nanghihina na po. Gano'n ang naramdaman niya. Para po siyang inuupos. Gano'n po ang naramdaman niya. Parang nauupos na kandila ng hihina ng lalata. Tama po ba? Opo, ganun po ang kanyang simula po nung narinig po namin yung rice coffee mix po ay sinubukan po namin. Naku po, napakaganda po talaga. O ano pang nagbago bukod sa maayos ang pagbabawas, hindi na hinihingal, kinakapos sa paghinga, hindi na nalalata. Ano pang improvement naramdaman niyo po, ma'am? Malakas po ang katawan, sir. Kaya sa kanya aming kapitbahay po ay ganun po ang kanyang naramdaman din. Ngayon po sinubukan po niya. Marami na pong gumagamit po dito sa Occidental Mindoro. Ano pang may papaabot mong mensahe sa mga nakikinig dyan po sa Mimaropa region, ma'am? Go ahead po. Ang masasabi ko po sa mga taga-Occidental Mindoro, subukan po ninyong gumamit ng rice coffee mix. Katulad po ng aking mabuga, meron po siyang laging bukal doon sa kanyang pusin po. Ayun yung tinirian ko po siyang gumamit gano'n. Ngayon po nawawala na po yung kanyang bukal, tapos naayos na po yung kanyang pakiramdam. Ay, gumamit mo po kayo ang rice coffee mix po, napakaganda po at lahat po ng inyong karamdaman po ay gagawin po kayo doon. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Hello, masaganang buhay po. Yes, ma'am, masaganang buhay. Anong pangalan niyo po? Si Mami Karen Buendia po. Mami Karen Buendia. Taga saan po kayo, Mami? Sir, Barangay Malikbog, Minalaba, Camfor. Ayun, Mami. Ako ba'y tinira mo na pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Yes po, sir. Subok ko po yung rice coffee. Ako mismo po ang nakapagsabi na maganda po sa katawan ang rice coffee po. Hindi lang po sa akin, sir, nagsubok pati yung Chuyin kong 84 years old. Yung sir, pag nakainom siya ng rice coffee, sir, talagang masagana siyang kumain. Malakas po yung resistensya niya. Tapos sinubukan ko na rin po kasi siya yung pinauna kong pinainom. Palagi ako nakikinig sa inyo. Then ako, antukin po ako. Malakas ako kumain. Po, nakakaalis po yun ng stress po, sir. Kasi parang hindi ka na po nakapag-isip na basta pag nakainom ka ng rice coffee. Totoo po yan talaga po. Nasubukan ko na po talaga. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy.